Yan yung ating tinimpla kanina ay banana yellow yung laman. Ngayon naman ang ating titimplahin ay yung balat naman, banana. Ayan. Dudugtungan na lang natin yung ating syempre may rosena na tayong gagamitin. Rosena lemon yellow para dun sa balat ng banana. Para isang timplahan na lang. Siyempre may pa rin yan. Ayan. Kanina po yung ating minikis ay ang laman ng banana ng saging. Ngayon naman ang natin yung balat ng saging. Siyempre hindi kumpleto ang saging na kulay kung walang balat ang laman. Kanina yung combination natin sa laman sa laman ng saging ay rosena sa lemon yellow. Ngayon naman ang combination naman ay yung lemon yellow at ang rosena ng hansa yellow naman. Ayan po, at maraming salamat po sa inyong pag-antabay sa aking mixing tutorial. Yan na po yung ating balat ng saging. Maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat mga boss. Ingat-ingat po tayo sa ating araw-araw na gawain. Ito na po yung balat ng saging. Ang kanina ay laman ng saging. Okay. Thank you very much and God bless us all. I love you all. Don't forget to subscribe in my channel, Buses with the Painter. Like and share. Mag-comment po kayo sa baba at para ating masagot ang inyong mga katanungan. Maraming salamat sa inyo mga boss. Ayan, maraming salamat mga boss sa inyong pag-antabay sa aking mixing tutorial. At syempre kung inyo nagustuhan ang aking mixing tutorial, paki-like and share. At syempre paki-subscribe nyo na rin at i-click ang bell para kung maging updated kayo sa aking mga video pang gagawin at sa aking mga mixing tutorial na susunod. Maraming salamat mga boss. Ingat-ingat tayong lahat at peace out.